which turned out to be walang korupsyon, walang nawala. Ngayon na lang sinasabi nila. And yet, the damage had already been done. Kasi nga, paglabas ng COA report, flag, ang perception talaga ng tao, the popular notion, is that you are flagged because there is corruption, there is shortage of funds, and you cannot explain. That's the reason why. So, ngayon, after nagalit ako kasi wala naman talaga, I was assured by the Department of Health na wala. Hindi, nagalit ako. Ngayon sabi ko sa kanila, whenever you come up with the study, be sure. Sabi ko, ano ba talaga yan? Ngayon sabi nila, at this very late day, nag-issue sila ng statement, walang corruption daw at walang nawawalang pera. Pero in the process, they had already painted black the white people there. Yan nga ang masama dyan. Kasi ang sabi ko nga, magtanong ka ng 10 tao on the streets, in all probability, yung 10 magsabi, ayan, kuha ngayon, nagdabas ng corruption. So, nasisira si Duque, nasisira lahat ang sa Departamento ng Health. At ako naman, it would reflect on me as President. That is why I was so interested. I followed it up with them. Ngayon, lumabas, nawala. Pero, ngayon, tapos na. Napinturahan na si Duque ng itim. Puting-puti niya. You want to paint if you want to destroy your enemy, just paint him black. Ganon yan eh. So, hindi ko sinasadya yan ng COA. Hindi ko rin sinasabi, hindi dapat gawin ng COA. Dapat gawin niya. Hindi ko rin sinasabi na may sinadya siya. Wala. Trabaho nila yan. Ang akin lang is the presentation. Dapat dyan, in your findings, there should be a sort of a preamble. Na this is an audit report. Tapos wala kaming nakita. There is no corruption. There is no loss of funds. Tapos bago ninyo i-summarize lahat. Para matao magbasa is put on notice that he is reading something other than corruption and malpractices. Ito ngayon nangyari na. So, ang is lamunin na lang ng mga tao. Gusto nila na si Duque, I'll fire him, dismiss him. For what? Noon pa yan, ilang buwan na yung gusto nilang alisin si Duque. Sabi ko nga na, wala naman akong nakita. Hindi naman ako gago na abogado na hindi ako marunong magbasa ng... And to think that I was a prosecuting fiscal. And on top of that, I was one of the 2 special prosecutors ng Tanod Bayan noon. Yung forerunner ng ombudsman. Kaya lahat kaso ko noon, ito yung mga audit, yung mga treasurer, auditor. Kaya minsan ako naawa. Kasi pag ang mayor nagsabi, pirmahan mo yan, pipirmahan talaga yan. Pagdating nga sa panon, you are on your own. Ganon ang style sa Pilipinas. Mahirap yung ganon because whatever be the environment of the time, you have to observe fairness. Ako, fair lang talaga ako.
na kayo may nagsasabi na makakasira daw sa akin yan, si Duque, then so be it. I will not commit an act of mahirap. It could be 1 million persons, it could only be one. Hindi ko kaya na kinuha ko si Duque, nilagay ko dyan. Tapos ngayon yung kuha, iba ang findings. Napinturahan siya ng itim. Ako ang kumuha. Tapos, I'll just fire him. For what? So, where is your sense of fairness? Ako. Kayo hindi nakaalam ng istorya, okay lang. Na ngayon, kung si Duque will offer to resign voluntarily, tatanggapin ko. Pero kung sabihin mo, ako ang magsabi sa kanya, mag-resign ka, that will never happen. That will never happen. Pero pag may nakita ako ng mali sa kanya, baske 10,000 lang o 5,000, talagang sabi ko, yayariin kita. Kasi ipahamak mo ako sa tao eh. Iligay kita dyan, tapos sisirain mo ako by committing. Ilang cabinet members na? Naalaala ninyo, ilang cabinet members na ang pinatalsik ko? Cabinet members. Kasama namin. Hindi lang nga na-publicize. Well, for one reason or another, maybe media would not want to add more humiliation sa Kasi pag pinaalis kita, this could only be one thing. That you're corrupt. Wala akong rason. Sinabi ko na sa inyo, pag pinaalis kita, sabihin mo na negligence, that can be cured. Time and again, I have always admonished yung cabinet members na, Adre, medyo bilisan mo konti dyan, or things like that. Pero yung outright dismissal because it is the clamor of the public, maski kaming dalawa na lang ni Duque and the rest of the Philippines, I will stand by him. Pag nasira ako, di nasira. But I will never abandon a person just like that, na paanuhin mo na walang kasalanan. Mahirap yan. Mahirap yan. Gago ako pero I have may mga boundaries ako sa buhay ko. Hanggang dito lang ako. May katarantaduhan ako pero hanggang dito lang ako. Yung mga ganun. Kaya nandruga. Never said that patayin mo si Mr. Santos, Mr. Enriquez, patayin mo si Mr. Dumdum. Never said. I said plainly, destroy the apparatus. If you are a member of that apparatus, then I am very sorry if you die. Because I said, you are destroying my country. Ganon kasimple yan. And I will not itong mga operating, both military and the police. Pagka nasa mission sila in the performance of their duties and in connection with the prosecution of crimes against terrorism, droga, sa lahat ng kriminal, karnaper, ako yan. Dito kayo magtingin sa akin. Dito kayo. Hindi ko yan sila inutusan mamatay. Pero in the course sa pagtrabaho nila, nagkabarila, nagkapatayan, akin yan. Wala yan sila, akin yan. Inutusan ko lang yan sila.
Iba yung mag-utos sila, mag-salvage ng ganon. Hindi ba rin ako papayag kasi masisira ka. Yung salvage nakaluhod, nakatali. At saka kung I confront them, kayo bang may trabaho nito? Bakit pa ninyo talian ang puta? Bakit di na lang ninyo patayin kaagad? Why do you have to go into this rigmarole of... Sabi, hindi yan amin, sir. Sabi ko nga, sila yung mga drug addict, mga drug pusher. Kasi nagdududahan na yun ang nagpiyait. Pag may na-raid na drug lord, magdududa siya na itong isang drug lord nito ang nagpindot. Kaya yung mga lieutenant niya, yan, tinatalian, binabalutan, pinapatay. Ayaw ninyong maniwala, di wag, basta yan ang totoo. Ang polis, mayroon, kita mo yung na-convicted, binari nila, harap-harapan. May camera, di convicted. Hindi ko naman sinasabi ng tao na sa kalupay-pay na baril mo pa. Kulong mo na lang. Mas maganda yung kulong kasi mas masakit. Kulong ka dyan sa mga... Ang akin sabi ko yung... Totoo yan ha. Pag mag-hostage ka sa Davao, paski dito, pag mag-hostage ka, huwag mo talagang isipin na makiusap pa ang gobyerno. Huwag mong isipin na magtawag ka ng mga radio station, magpa-interview ka. Pag mag-hostage ka ng tao, you are committing a crime. At the first opportunity, pag masilip ka sa crosshair ng baril ng pulis, patay ka. I will not allow yung, usapin ako kasi galit ako sa mundo. No. Kayo mga pulis, huwag mo akong bigyan yan, padrama-drama na eventually pinatay rin. I remember kagaya nitong sa Pantrang ko noon, I was still mayor. Nag-hostage ng bata. Tapos pa, karaming pulis. Eventually, ang bata sinaksak, sabi ko, putang. Gusto kong pumunta dito, gusto ko sipain yung mga pulis. Anong class? Kaya pag may hostage mamatay, bantay kayo mga pulis. The earliest opportunity na may masilip kayo, barilin niyo. Yan ang utos ko. Diyan ako ang magpakulong kung makulong man ako. Kung ang bigyan niya mga drama-drama na di magdemanda. Pag maghingi ng mga radio station, pinagbibigyan ka agad ninyo, tapos nagdadrama. Galit ako, yes sir, in the end, nag-surrender. Hindi yan, that is not, kung hindi nag-surrender, kaya nung bata, na sinaksak sa harapan ng tao. When you are committing a crime, you are committing a crime. You are a target for neutralization. Kaya kung matamaan ka sa ulo, kaya ulo naman talaga ang tinatarget dyan, pasensya, ganun yan. Those are the nuances na malaman ninyo sa akin. Ngayon, Olay kasi, nandito man si Secretary Duque. Alam mo na gano'n tuman talagang gobyerno. Matagal ka naman sa gobyerno. Panahon ni Gloria, ikaw yung Secretary. So, alam mo na talaga yung nuances. You cannot please them all. Basta tayo, trabaho lang. Period. Ang sinabi ko,
magtanong ka, anong gawin na dapat doon? Gawain mo ang tama. Sir, nabaril ko kasi na-hostage. Yan ang tama sa batas. Sabihin ko sa inyo, yan. Kung ano sa sa bungganga ako, batas yan. Hindi akin. Hindi ako gumagawa ng sarili kong batas. Kaya kayong may maghilig, maghigop ng isabot tapos mag-hostage kayo. One idiot out of this world will be better for us. Now, yung presentation namin ngayon, always, ito pera. Pera ito, pera ng gobyerno. Anong nangyari anong paggamit ng pera? So, our presenter today is Secretary Ramon Lopez of the DTI, Department of Trade and Industry. Siya ang magawa ng report. Pakinggan ninyo kasi yan, makita ninyo saan yung pera. Secretary Lopez, can proceed. Maraming salamat po. Magandang gabi po, Mr. President, Mayor, Senator Bongo, at mga kasama sa kabinete, fellow workers in government, sa sambayan ng Pilipino. Magandang gabi po sa inyo lahat. I'm pleased to share these updates from the Department of Trade and Industry. Layunin po namin sa DTI na mabigyan ng mas masagana at maginhawang buhay ang bawat Pilipino ayon sa vision po ng ating Pangulong Duterte. Ang DTI ay inatasan ng batas na magtrabaho upang makadevelop ng isang globally competitive at innovative industry and services sectors na tutulong sa paglago ng ekonomiya upang mabigyan ng maraming oportunidad ang bawat Pilipino upang umunlad ang kabuhayan at mabawasan ang kahirapan. Sa bawat trabaho at negosyo po kasi na ating maitataguyod, isang pamilya ang mahahango sa kahirapan. Basta may trabaho. Ito po ang nais nating makamit para magkaroon ng inclusive prosperity. Ang aming strategy po para maabot po ito na nakapaloob sa tatlong bagay. Sinimplify po namin ang trabaho ng DTI. TNK, trabaho, negosyo, consumer protection. Sa pagtutok sa tatlong bagay na ito, trabaho, negosyo, consumer, mararating natin na tinatawag na inclusive growth and prosperity kung saan lahat ng mamamayan, maging ang pinakamahirap, ay makikinabang at makakasama sa pag-angat sa antas ng buhay. Sa trabaho, ang role ng DTI ay paramihin ang available na trabaho para sa mamamayan sa pamamagitan ng paglago ng industriya, investment, exports. Atin pong pinapadami ang investments upang maparami ang trabaho. Pinapaganda po natin ang investment climate para mahikayat ang marami pang mamumuhunan, investors. Salamat po, Mr. President, sa pagpasa ninyo ng mga mahalagang batas na nagreforma ng business climate sa ating bansa. Una na dito po yung recently passed na CREATE Act, yung Corporate Recovery Tax Incentive for Enterprises, CREATE, na nagbaba ng corporate income tax mula sa 30% pababa sa 25%. At lalo na kung micro SME ka pa, ay magiging 20%. Again, mula sa 30%. Malaki yung pagbawas yun. At pinalawak din ito at isinaayos ang fiscal incentives, yung pagbigay ng mga tax holidays. Pinirmahan po rin ninyo, Mr. President, at certified urgent, yung tatlo pang reforma na panukalang batas para mahikayat na mas marami pa ang foreign investment dito. Tulad ho nung pag-revise ng mga retail trade law, yung Public Service Act, pati ho yung Foreign Investment Act. Inyo rin pong pinirmahan yung Ease of Doing Business Act noong 2018 na napadali ang proseso ng mga transaksyon sa government agencies. Nagbigay po ng maximum, yung sinasabi po ninyo, 3 days processing lang for simple transaction, 7 days pagka-complex transaction, yung mahirap-hirap,
At yung pinakamahirap, yung highly technical transaction, 20 days maximum. So ito po ini-implement na po ngayon ng Anti-Red Tape Authority o ARTA. At sila po ay nagpa-file ng mga kaso dun sa mga hindi sumusunod. Aside from that, nagkakaroon po tayo ng parang digitalization or ino-automate itong mga sistema na to. I-explain ko po mamaya. Marami pang ibang reforma tulad ng Revised Corporation Code, Philippine Innovation Act, Innovative Startup Act, pati Telecommuting Act, at mga free trade agreements tulad nung recently, nung November po tayo sa ASEAN, at atin pong pinirmahan yung Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP na nag-aangat sa Pilipinas upang maging isang preferred investment destination. Pinalakas din po ang ating investment promotion efforts ng DTI at saka BOI. Ang mga investments po na pumasok ay naglikha ng maraming trabaho at nag-angat ng level ng technology. Sa bawat investments po may kasamang technology improvement sa mga manufacturing, ng mga operation po ng ating mga kumpanya. Isa pong example, yung Dyson Electronics na naglipat ng kanilang facility mula sa isang Southeast Asian country. Nilipat nila sa Pilipinas. Ang Dyson Electronics ay isang malaki at saka highly advanced British technology company na gumagawa ng mga yung sikat at high-tech na mga vacuum cleaners, hand dryers, yung walang blade na electric fan, ng mga bladeless fans, humidifier, purifiers, mga lightings, yung ilaw, dryers, heaters, using advanced technology. Nakakatuwang malaman na kahit sa panahon ng pandemic, ay mataas pa rin ang confidence ng investors na mag-invest sa mga mid to long-term projects na nagdadala ng progreso sa bansa. Noong 2019, sa termino po ninyo, Mr. President, nakamit natin ang pinakamataas na approved investment sa Board of Investments, BOI, sa loob ng 53 years na umabot ang registered investment, 1.4 trillion pesos. First time ho lumagpas ng trillion pesos, 1.4 trillion. Last year, so 2019 po yon. So last year naman, 2020, bagamat may pandemic, umabot pa rin tayo sa 1 trillion pesos na-approve na investments ng BOI. Ito po ay inaasahang magresulta sa mahigit kumulang na 766,000 na karagdagang trabaho. Kung isasama pa yung mga investment tulad sa mga PESA zone, yung mga eco zone, mas malaki pa ho ang numero dito. Mahirap ng bilangin, 5.2 trillion pesos. Halos kasing size pala ito ng ating budget. Ito po yung mula noong 2016. Ang pagtaas ng investment ay may epekto sa paglago ng ating manufacturing sector na kahit may pandemic ay lumalagpas sa 50 yung index, 50 yung threshold, Mr. President. O ito yung PMI, Purchasing Managers Index. Any number above 50, ibig sabihin may growth, may expansion. Any number below 50, may pagliit, may contraction. Kaya po, nung last year, nung nag-ECQ tayo, yung manufacturing index na yan, dati lagpas 50 tayo parate, naging 32 last year. Talagang bagsak. Huminto yung activity dahil yung ECQ natin last year talagang maraming sarado na operation. Pero thankfully, yung IATF nag-a-adjust po. Itong taon na to na nag-ECQ tayo nung March, ang manufacturing, lalo na ng exports, pati ho yung mga BPO, inala po natin 100%. Kasi ho, ito yung mga labor intensive. So, binalansi po ng IATF ang ECQ natin, allowing yung mga very critical industries and workers. So, malaking natulong nun. Hindi nawala yung trabaho. At gumanda pa yung manufacturing index natin. Ibig sabihin, naka-recover tayo mula sa 32 index last year. Sa paglago ng investment, dahil malakas ang manufacturing, pati ho yung pag-export natin lumakas. This year, bumawi na tayo, 72% growth. Kung i-year to date po natin, January to June, ating exports po lumaki ay at 29% growth. Last year, bumagsak ng 50% bagsak last year. So, nag-recover na tayo. Ngayon po ay year-to-date, 29% growth. So, ibig sabihin, yung 29%, baka sabihin, kasi mababa yung base last year, 2020. Hindi lang. Mas mataas pa itong year natin ngayon versus 2019 na pre-pandemic. Ibig sabihin talagang may growth po tayong na-achieve
Dahil again, nung ECQ natin nung March, April, inalaw natin 100% operating capacity. Ito pong mga export sector. So malaking bagay po yon. Ang malaking bahagi po ng ating exports, for information lang po ito, over 62% actually we are producing electronics, yung mga laman ng ating mga electronic devices. Tayo po ay part ng isang global value chain. Lahat po ng country, they don't produce all the parts. Parang isang parte lang at ipapasa-pasa sa bawat country. So, ganun po ang nature ng mga electronic components. Kaya po, ito po ay isang investment over the years, lumaki ng lumaki. At ngayon, over 62% ng ating exports, electronics. At nationwide po, alam naman po ninyo yun, dahil sa mga eco-zones natin, Luzon, Visayas, Mindanao. At ang top export market, US, China, Japan at EU combined. Majority po nito, as mentioned, electronics, mga machinery, mga transport equipment. Mr. President, nakabuti yung foreign policy ninyo doon sa independent foreign policy. Dahil, example na lang ho, lumaki ng malaki yung export natin sa China. Ang export ng Pilipinas sa China noong 2015 ay 6.2 billion dollars. Noong 2019, fast forward to 2019, ito ay 9.8 billion dollars na. So 59% growth in 4 years. So talagang tinatanggap ang produkto natin at mas maluwag nakakapasok sa China. In fact, dagdag ko na rin, even on investments, na dati practically walang investment from China, ay lumaki rin po itong sa administration ninyo ang investments galing sa China. Even if we look at yung pandemic ngayon, 2021, January to June, ang growth from export growth natin to China, January to June this year versus same period last year, 34% growth. Isa pa sa magandang nangyari sa Pilipinas, sa termino ninyo, yung pagbuo ng Regional Comprehensive Economic Partnership or RCEP noong November last year, noong ASEAN. Dito po tayo nag-meeting noon, pinirmahan po natin yon. At ito po ay makalipas ang 8 taon negotiation. Ngayon lang natapos sa panahon po ninyo. Ang RCEP ay isang makasaysayang free trade agreements, 10 bansa ng ASEAN, kasama yung mga free trade partners tulad ng Japan, Korea, China, Australia, New Zealand. Isa pa sa mga ginawa ng DTI, mapalago ang investment, yung pinadali po natin yung proseso, nabanggit natin kanina yung ease of doing business, kasama ang ARTA at iba-ibang ahensya tulad ng DICT, SEC, BIR, SSS, Pag-ibig PhilHealth, FDA, LGUs. Kaya kung nabanggit ito ho yung dinadaanan ng bawat na nagre-rehistro ng business. Alam po ninyo yon, as mayor, nag-i-issue kayo ng business permit. Bago ho pumasok sa Davao City Hall, ay dumaan na yan sa either SEC or DTI, dumaan sa SSS, Pag-ibig PhilHealth, bago mayor's permit, pagkatapos BIR. Yan po ang dinadaanan ng isang nagre-rehistro. Dati ho, umaabot ng 1 buwan yung proseso na yon, lagpas 1 buwan. Ngayon ho, 5 to 7 days. Okay, tapos dahil kinomputerize natin, digitalization, central business portal, nasa computer na, doon na magpa-file. Pinapaikli pa ho natin yan. Before the end of the year, yung 5 days na yan to 7 days, tinatarget po namin 1 day, within 1 day. Hinihintay na lang po namin yung improvement sa SEC na tuluyang pinaikli pa yung proseso nila. Para within 1 day, business registration, end-to-end, from SEC to the BIR. Lahat ng ahensyang binanggit. Lahat simultaneous 1 day sa online. Pati online payment na rin. Example, nagawa ho natin kasi yan. Kunwari sa DTI lang yung registration sa amin ng business name, ginawa po nating online, pati yung payment, yung hindi naaalis yung magre-register kahit nasa bahay siya or nasaan siya, mag-register siya online, kaya po in 8 minutes. Kasi pag-apply, online payment, 8 minutes, tapos na. So registered. So kasama ho ito sa tugon po natin ito sa nais yung maging madali yung mga proseso. Huwag nang pahirapan yung mga tao, ayaw nyong magkaroon ng pila. Kaya dahil po rin dito, dumami rin yung mga nag-register ng business sa nagre-register sa atin. Lalo na yung online business. Last year, dahil pandemic, dumami yung online business. Dati, nag-umpisa lang siya, 1,800. Natapos yung taon, 88,000.
So times 40, hindi 40%, times 40 ang dami nung nag-register. So at yan po, at saka yung online business na yun, yung 88,000, moving into 2021, mas dumami pa, 105,000. So just some numbers na pakita na talagang tuloy-tuloy pa rin. Maiba lang ako ng konti, sa unang pagkakataon, ang Pilipinas ay nagkaroon din ng tinatawag na AI or Artificial Intelligence Roadmap. Ito po yung mga usapin ngayon sa mga technology. Nilunsad po ito ng DTI noong Mayo at hindi lamang malalaking kumpanya ang makikinabang dito. Kaya natin tinutulak ito kasi gusto natin pati micro SME ay makikinabang dito. In other words, big companies will not have the monopoly of AI. Ang AI ay isang teknolohiya na magagamit ng kahit anong kumpanya, lalo na SME, sa pag-process ng kanilang mga information. Kunwari, alamin nila sa farmers, anong magandang itanim sa anong lugar, sa anong buwan. Sa mga kumpanya, saan ako mas magandang mag-put up ng next branch ko. All this information will be processed. Hindi na siya kukomputin pa ng tao. AI na yung nagko-compute nun. Sa central bank din, imbis na 50,000 man-hours ang gagawa ng mga pag-analyze ng financial statement, ngayon minuto na lang dahil po dyan sa AI na yan. So, ang gagawin po natin, ngayon po, ang dami na naming nagkausap dito at i-incorporate po natin dahil nag-uusap po kami ni Secretary Dominguez, maganda ho itong AI ay gawing private sector-led, government-initiated, at i-involve natin maraming kumpanya at saka kasama rin ng DOST sa mga usapan na to at magkaroon tayo ng isang National Center for AI Research. Ang technology partner natin dito, yung AIM, yung Asian Institute of Management Data Science Laboratory. In the near future, magiging big data AI processing hub na rin ng Pilipinas. Itong nakikita natin na next center for excellence. After BPO, kasi sikat ng Pilipinas ngayon BPO, ito ang magiging next BPO natin, yung AI Center for Research Center. At ibig sabihin, mas maraming magpapagawa ng AI analysis sa Pilipinas as our service gamit ang AI. At syempre, ito pong AI research ay higit makakatulong sa pagtulong sa mga kumpanyang maging mas competitive at efficient ang kanilang operations. At ang maganda ho talaga dito, kaya ho government ang tumutulak, kasi as we provide those research projects, ang natitrain nito data scientists from universities na may trabaho sila, sinasagot nila yung industry problem with an AI solution. So makaka-develop tayo ng maraming data scientists at eventually ito po ay katatayo rin ng mga AI companies nila or i-hire sila ng mga kumpanya. So mga high-tech jobs ang mapoproduce nito. Data scientists, dahil masasanay silang mag-solve ng mga problema ng mga industry problems. No? So yun po yung talagang ninanais namin dito na yung developmental aspect nitong research center na to. Para siyang magiging next BPO natin. Alam niyo po, para ma-compare lang ho natin, noong 70s, kwento lang ng maikli, noong 70s, nauso ang OFW. Doon nagsimula ang Overseas Filipino Workers. Maybe a little before that. And now, ang Overseas Filipino Workers, nagkaka-generate tayo annually ng mga $30 billion US. Every year po yan. And ilan ng OFWs? I think may number dati, about 10 to 12 million. Dami ho, madami. To produce the 30 billion. Ang BPO industry, simula nung 2000 up to now, lumalakas sa Pilipinas, the same 30 billion, more or less, ginagawa na lamang ng 1 million, 1.3 million na employed sa BPO. Ibig sabihin, mas mataas ang kada tao, mas mataas ang contribution. So ang ating pong tinutulak ito dahil sa tingin namin ang AI, for the same output, ay mas kaunti ang magpo-produce nito, leading to higher per capita contribution.
Okay. Ang BPO po ay merong during your administration, tuloy-tuloy ang paglaki nito. Kahit sa panahon pandemya, ito pong BPO ay isang industriya na ito po ay isang industriya na hindi nag-lay off itong pandemic. Patuloy ang pag-empleyo ng maraming Pilipino nationwide. Ang sector na ito ay nag-empleyo ng 1.3 million direct employment at indirect employment 4 million ang employed po nito, yung mga nagsusupply ng mga pangangailangan sa BPO, about 4 million. So again, ito po may annual output na $27 billion, halos kasing laki ng OFW. So yun po yung trabaho part. Bibilisan ko po, sa susunod naman yung negosyo part. So yung negosyo, ito naman yung focus natin sa micro SME development. Ang goal ng DTI magkaroon ng mga micro SME na magiging innovative, creative, yung malikhain ng mga produkto at serbisyo. Ibig sabihin, mas mataas ang value added ng competitive edge nila sa mundo ng negosyo. Ito rin po ang unang bilin ninyo sa akin. Nung una po tayong nag-meeting, nagsimula po ako, sabi nyo, as DTI Secretary, sabi nyo, nais nyong tulungan ng DTI ang mga micro, small, and medium entrepreneur. Sabi nyo, tulungan natin yung maliliit na mga negosyo, lalo na yung mga nagtitinda sa kanton, puhunan sa palengke, yung mga ganun, as basic as that. Binanggit din po ninyo ito during the SONA, ang kahalagahan ng micro SMEs sa pag-unlad ng economy dahil 99.6% ng listed enterprises are micro SME. Halos lahat. 0.4 lang ang large. So napaka-konti. Halos lahat micro SME. Kaya sa ilalim po ng inyong pamumuno, we accelerated yung support sa micro SME. Again, kaya kahit pandemya, tuloy yung paglago ng negosyo. Totoo po, maraming naapektuhan na nagsarang maliliit na negosyo ng lockdown. Subalit, nalagpasan ng mga bagong bukas na businesses, ang dami nang nagsara. Ibig sabihin, mas maraming nag-register kesa sa nagsara. Kaya po, if you just look at numbers, noong 2015, before your time, 900,000 yung registered enterprises. Fast forward, that's 2015. Fast forward to now, 2021, 1.9 million. So, more than double po. No? So, from 900,000 to 1.9 million ang registered businesses. Ang strategy po na ginagawa ng DTI para ma-accomplish ito, ginawa ko kami ng 360 degrees approach sa micro SME development. 7 M's. Binubuo ng pagpalit ng mindset, kaisipan, mastery, yung kaya tuturuan sila ng mastery ng entrepreneurial skills, mentoring, money, pagbigay ng pera or pautang, microfinancing, machine, shared equipment, nag-share sila sa isang equipment, market access, tutulungan kung saan magtitinda, at models of negosyo, mga idea ng pagnenegosyo. Pakinggan natin yung kwento ni Aling Carmen Alcotin na natulungan ng PPG na makapagtaguyod muli ng isang karinderya sa Cebu. Sa merkado, vegetables, napiktahan ko sa pandemic. Muna nangita ko laing puhunan para makanegosyo ko lain. Gitabangan ko sa DTI o dako nga tagaan ko nila panginabuhian nga lain. Pasalamat jud kog dako nga itagaan jud kog tabang sa DTI kanang pangpuno puhunan 10,000 na ikumpra jud nako tanan sa mga kanton, noodles, butin, lamisa, bangko, ihurot yun to para matuyok-tuyok ang puhunan, mabalik, makataon pa, makakonsumo pa. Okay, thank you. Ganito rin po yung ginawa natin sa Marawi. Bangon Marawi Initiative na layunin natin makatulong yung mga displaced people noong gera ng Marawi. As of June this year, 50,000 na rin ang livelihood starter kits na napamigay doon. Okay, so
Sa larangan naman po ng money or pagbigay ng puhunan, tayo po ay nag-umpisa ng programa, Mr. President, yung Pondo sa Pagbabago Pag-asenso, 3P or P3 ang tawag natin. Dahil sabi ninyo, ito rin nung bago tayo nag-umpisa, mga 2017, naalala ko, nasa isang ASEAN country tayo, meeting ng gabing-gabi, ating gabi, midnight na uli. Dahil sabi nyo noon, ayaw nyo mabaon sa utang na 5-6 yung ating mga kababayan. So, ito po, ang P3 ay isang response sa inyo pong panawagan to give Filipino access to finance para hindi na sila sa 5-6. Doon na sila sa pondo na to, sa maliliit na negosyante, mababang interest at walang collateral. A short video lang po. Nagsimula lang po ako sa pagja-junk shop since 2014. Nagsimula po ako sa maliit na mga ilang tao ko lang ang nangangalakal na nagre-remit sa akin. Bali po ang asawa ko nag-abroad dahil sa hirap ng buhay at napilitan po kaming lumapit sa mga lending para sa po aming ikakapital. Ang aking kapital ay nanggagaling sa mga lending, mga bumbay na napakalaki ng interest. At buti na lang, nakilala ko po ang P3 na tumulong sa amin na mababang interest lang po. Sa ngayon po, ay unti-unti na po yung nakakabangon para sa aming negosyong maliit. Pinagsusumikapan namin lumaki pa to. Okay. Samantala, paano naman yung mga nagsara na negosyo dahil sa pandemic? Yan po yung mga tinatag natin naman na Small Business Corporation na COVID-19 assistance to restart enterprises. Ito po yung microfinancing program, zero interest, no collateral, at may grace period pa. Tulad ng nangyari kay Miss Marilu Arellano, si Marilu ay mayroong eatery at buko pie na nagsimula noong 2015. Naging popular sa turista at biyahero bago mag-pandemic. Maganda ang takbo ng kanyang negosyo, bagamat nagsara nung ECQ. Nagdesisyon siya na magbukas muli para magkaroon ng kita ang kanyang empleyado. Dahil matumal yung business niya noon, siya ay nagtanggal ng mga empleyado. Pero nung nabalitaan niyang meron tayong Bayanihan Cares program, galing po ito dun sa Bayanihan 2 na pinirmahan ninyong batas, nagkapondo po tayo at napahiram sa kanila yung mga zero interest, walang collateral. At unti-unting nakaangat na uli ang kanyang negosyo at ang kanyang pwesto. So, isa lamang siya sa 33,300 na tulungan ng CARES program ngayong pandemic. As of yesterday, halos 5.3 billion na ang napautang nito sa mga tao. Napahiram ito. At karamihan dito, 90% nag-apply online. Para naman sa mga maliliit na negosyante na nag-aatubiling umutang, yan po, yung nagbigay naman tayo ng mga livelihood kits. At isa pang bagong program under your administration na napalakas sa maraming SME ay yung tinatawag na Go Local program. Ito po under your administration to, kung saan nabigyan natin magandang exposure na libre yung mga produkto ng SME. Dahil kasi dati, napansin namin, pag tinulungan mo yung SME, yung problema nila, saan ko na ibebenta to? May produkto na ako, tinulungan ako, paano pagandahin? So naisip po natin, innovation po natin to, na bigyan natin sila ng tindahan. Dati sa trade fair, 3 araw lang ang trade fair. So sabi namin, kailangan trade fair everyday. Ikinonect namin sila, ang mga SME, sa mga retailers. Diretso, diyan kayo magtinda, everyday kayong may pwesto dyan. Libre, walang listing fee, walang rental. So yun po yung ating ginawa po sa ating mga, yan po, mga Go Local, nasa mall, lalaban sa mga imported. Yan din po ang ginawa natin sa auto program kay ASIC Demp na auto program, papagandahin ng produkto, tapos bibigyan natin ng pwesto kung saan nila may benta. Hindi natin iiwan na pagka maganda na, wala na, alis na tayo. Hindi, hanggang maibenta yung produkto nila. Okay, so last topic lang po, trabaho, negosyo, ito po, consumer. Kasama sa mandate ng DTI, yung pangangalaga ng safety at protection ng consumers. Bilang protection sa tumataas, let's say, yung tumataas na presyo ng karne, yung baboy. Nagre-launch kami ng PRD. Presyo reasonable dapat. Ito po yung ginawa namin noong 2018, nung mataas ang presyo ng bigas. Naisip po namin,
mataas yung presyo ng bigas kasi ang daming traders in between. What if, alawin natin silang mag-source, yung mga retailers, diretso sa kanila yung, yung paninda para wala ng traders in between. Sa ganon, mapapamura natin yung presyo. So, nung bigas, dati umabot ng 50 pesos per kilo, naibaba natin sa 34 to 36 pesos per kilo. So, yun po yung ginagawa ng PRD. So, we adopted the same program ngayong mataas ang pork. Di ba ang pork ho ay pumapalo, umabot pa ng 400 pesos per kilo. Kaya nagkaroon ng maraming ingay, maraming issue dyan. Recently, bumababa na ho siya. Nasa mga 330, 340, up to 380. So medyo mataas pa rin, pero dumadami na yung supply, so dapat ano siya, bumababa na unti-unti. Ginawa natin itong PRD sa pork. Ngayon ho, naibalik natin yung presyo. 220 yung kasim, pigi. At saka 250 yung liempo. Available. So ibig sabihin, kahit sino, lalo na yung mga mahihirap nating mga kababayan, may pupuntahan sila. Kung mahal sa palengke, sa grocery, yung pinartnera natin, tulad doon ng Robinson, SM, Pure Gold, available itong frozen pork products. 220, hindi 350. 220 per kilo. At 250 pag liempo. So, available. May pupuntahan, may option si consumer. Yun yung point natin. Okay, mahal sa iba. Okay, dito ka pumunta, mura. At welcome naman lahat sa mga supermarket. So, hindi ho ito, talagang pro-poor program ho ito. Katuwang po natin, syempre, pinartner po natin si DA at saka yung mga retailers dito at saka yung mga iba hong nagpapasok ng frozen pork. So sa madaling salita, of course, nabigay nating mura itong mga pork. At saka every weekend nagagawa kami ng mga anong tawag dito, yung mga pop-up stores sa mga iba-ibang barangay. At may 123 stores nang pupuntahan ang taong bayan, lalo na sa Luzon, kung saan mahal itong pork na to. So ngayon mura na siya sa mga retailers. Tayo rin nagsasagawa ng mga diskwento caravan, kasama mga manufacturers at retailers. Nagbibigay ng mga murang basic goods ito. 2,073 diskwento caravan na mula noong 2016, nagsilbi sa 6,600 barangay. Bilang proteksyon, lastly, sa mga pagbili ng mga substandard o defective products, ang ating Bureau of Philippine Standards din ay patuloy na naninigurado sa mga product standards for consumer safety, lalo na sa mga mahalagang materyales tulad ng bakal, rebars, semento, plywood, ceramic tiles, appliance, electric switch, Christmas lights, at iba pa, para sa consumer protection during your administration. Dinagdagan natin yung coverage na products nito, Mr. President, yung na maging mandatory compliance sa standard. Before your administration, 70 lang ang covered. Ngayon, 87 products. Kasi nagdadagdag kami para talagang maraming maproteksyonan. Although may dalawang produkto kami, yung glass, at saka isa pa, I think bubong, na TRO kami. Ayaw ma-implement. So may mga nagre-reklamo. So yun nga sana, dapat hindi TRO to kasi for consumer safety ito eh. We are simply putting standards. Allowed naman magbenta, basta lang nasa standard. Pero TRO kami. Dalawang produkto po yun. So anyway, hinaharap namin yung kaso para lang mawala yung TRO at matuloy yung implementation para sa consumer protection. So, in conclusion po, ilan lang po ito sa marami nating mga programa. Hindi po mabanggit lahat in the interest of time. In closing, hindi po matatawaran, Mr. President, ang mga magandang naganap sa ilalim ng inyong termino sa larangan ng paghandog ng trabaho, negosyo at consumer, TNK. At higit sa lahat ang pagtulong sa mga maliliit na entrepreneur tulad ng bilin nyo. Ito po ay may tuturing na isang legacy na hindi malilimutan ng bawat isang Pilipino at napabuti at naiangat ang antas ng kanilang buhay tungo sa inclusive prosperity. Maraming salamat po, Mr. President, at sa ating sambayan ng Pilipino. Salamat, Secretary Lopez. Which reminds me, let me revisit itong face mask.
Itong suot ko. You know, at the start of the pandemic, wala ito sa market, wala nga sa mga butika. Kasi hindi naman natin inasahan na bigla na lang kumalat parang sunog yung COVID-19. So, I remember, ako mismo nandyan man pati yung mga cabinet member, sinabi ko kay Secretary Duque noon, magbili ka ng kung anong kailangan to protect the public. At saka tayo, sabi ko, paano itong gobyerno kung puro tayo may sakit? Dumating kami dito sa yung World Health Organization na kailangan ng mask. Ito. Wala ito sa saan-saan. Wala pang gumagawa nito. Ang supply nito limitado. Kaya mahal. Ngayon, nung marami na ito, marami na papibili, nagmura na. Pero tandang-tanda ko, tama ba yan? Tandang-tanda ko na hindi pa tayo matanda. Pareho mo yan, tanda. Tanda ko na sinabi ko sa iyo, this is a pandemic. If kung ano ninyo kung anong pandemic, nagkumakalat ng parang sunog. Sabi ko sa iyo, bumili ka, huwag ka nang dumaan ng public bidding. Sabi ko sa iyo, I authorize you to purchase directly. Yan ang sinabi ko. But despite of that injunction, or rather, despite of that encouragement sa iyo, you went ahead to buy but you conducted a public bidding. Ngayon yung public bidding, mahal pa rin kasi noon walang supply. Ngayon, pwede mo na itong hingiin basi kanino. Kasi marami na kung kunti lang supply, di mag-agawan tayo, tapos mas mahal. Nung marami na, matagal na, dumating ng panahon na ito doble-doble na nga para lang magamit. Pero akin ito nga, dito sa gobyerno. Mahirap kasi magano yung mga for the opposition to exploit. Alam nila. Ngayon, itong kuha ba sa previous administration, may audit finding sila. Yung dumaang administrasyon, ibig sabihin kay Aquino. Meron dito agency, DOJ, under Secretary Laila de Lima, unliquidated 6.7.44 million worth of cash advance in the year 2013. Itong kay Duque, bibili. Itong kay de Lima, nag-cash advance ng 617.44 million. Unliquidated. Nakulong na lang ang gaga. Hindi niya ma-account itong Tapos sabi nila, nag-press release na na-liquidate na raw. DILG, unliquidated 7 billion worth of fund transfers to various projects implemented under the term of former DILG Secretary Marwas as of December 31, 2014. Receivables accounts accumulated to a huge amount of 740 billion because management failed to monitor the monetary liquidations of the fund transfer and the submission of the corresponding financial report.
Ito, unliquidated cash advances. Ito pera kinuha talaga. Ito kay Duque magbili Ito, nag-cash advance, nagbali. And other agencies, lahat-lahat, may mga kasama na COMELEC, DepEd, DILG, DND, DOJ, DSWD, DA, and others, meron silang 10 billion 14,000. Yeah. Nga sabihin ninyo ngayon ito kay Dilima ang pinakamaingay. Turo ka na magnanakaw, kaya nakaganon nga kamay mo. Ito, nakaturo sa iyo, doon ikaw yung sa tinuturo mo na ano. Yan ang nangyari dyan. Ngayon si Dilima, maingay. Sige nga, mag-ingay ka nga ngayon. Itong yung sabi nila na mayroon dito, itong as for the transfer of funds from DOH sa amin na to PSDBM without memorandum of agreement, MOA, face masks and shields are included in the common use supplies and equipment in the list of the PSDBM. Secretary Duque will elaborate on this when his time comes to talk. Mabuti na malaman ng Pilipino kung sino yung magnanakaw. Mahirap talaga. Tingnan mo, ako ang naawa sa Pilipino. Talagang bugbog. The next will be ikaw na, sir. Secretary Duque. It's your time. You might want to explain the fund transfer that I had just mentioned. Okay, sir. Yes, sir. Medyo Englishin ko na lang, sir, kasi yung report ko English Go na, ahead. sir. The transfer of funds to PSDBM. PS is the procurement service of the Department of Budget and Management, was supported by the issuance of the Government Procurement Policy Board Resolution number 03-2020, approving the adoption of efficient, effective, and expedient procurement procedures during the state of public health emergency, which you declared, Mr. President, on March 7. On March 9, 2020, to include yung procurement po ng mga PPE, personal protective items, ito po yung mga set na mga face shield, face mask, coveralls, shoe covers, gloves, at mga iba pa pong mga items na kumukumpleto ng mga PPE set. Yung test kits kasama din po and other commodities for COVID-19 pandemic as common supplies and equipment or CSE to be procured through Procurement Service, Department of Budget and Management. Also under Administrative Order number 7 series of 2011 in relation to Section 53 of RA number 9184 of the Procurement Reform Act, government agencies are required to procure common supplies and equipment directly from PSDBM. The execution of a Memorandum of Agreement or MOA was not required, as is a finding in the Consolidated Annual Audit Report submitted by COA to the Department of Health.
So they're saying kailangan ng may MOA, but it is the position of the DOH that this is not required relative to the fund transfer transaction with the PSDBM since it covers common use supplies as stated on the aforesaid GPPB resolution. So meron po kami ng resolution and banking on the provisions of other relevant legal bases. To wit, Section 53.5 of 2016 IRR of Republic Act 9184, agency to agency, procurement of goods, infrastructure projects, consulting services from another agency of the government of the Philippines, such as PSDBM, which is tasked with the centralized procurement of common use supplies for the government of the Philippines in accordance with letters of instruction or LOI number 755 and EO 359 series of 1989. And another basis, Mr. President, Section 20 of 2020 General Appropriation Act or GAA, Procurement of Common Use Supplies. All agencies of the government shall purchase its common use supplies requirements from the procurement service as mandated under LOI number 755, dated October 18, 1978. Executive Order number 359, series of 1989, and also Admin Order 17, series of 2011. And to continue, Mr. President, Section 5, D.5, Item D.5 of RA 9184 also provides that agency-to-agency agreements, so DOH and PSDBM, shall be governed by guidelines unless otherwise provided by a special law, such as in the case of procurement of common use supplies and equipment from the PSDBM. So moreover, under Government Procurement Policy Board Resolution number 20/2019, dated October 2018, government agencies are required to deposit cash funds with PSDBM for their CSE requirement. CSE requirement without the need of a MOA. So, Mr. President, gusto ko lang din pong ilagay sa konteksto, with your permission. Prior to the onset of, the Department of Health transferred funds to the procurement service of the Department of Budget and Management for the procurement of common use supplies and equipment based on the following circumstances. A, prior to the onset of the pandemic, the DOH had initially processed the procurement of personal protective equipment such as N95 masks, surgical masks, and other PPE items to replenish the PPE used for the Taal volcano eruption response activities on January 2020 after having consumed all its annual PPE inventory. So hindi naman natin tayo nakapagplano sa bulkan na ito dahil hindi naman natin alam na ito'y puputok. So yung mga atin sanang mga naitabi, lahat inilabas na natin. So in February 2020, when the COVID-19 started to spread in the country and following the increase of confirmed cases, DOH needed to augment the supplies of PPE items for both government and private health facilities. Though the DOH tried to bid COVID-19 requirements through the DOH Central Office Bids and Award Committee, unfortunately, alam din po ni DTI Secretary Mon Lopez yan, wala na halos supplies. There were no bidders due to limited supply and the existing local suppliers could not meet the volume and quality requirements. PPE producing countries also started to withhold PPE supplies for their own use to respond to the pandemic given the unprecedented demand for PPEs among nations but with unequal production capacities. Letter C, during the first few months of pandemic, the DOH tried to exhaust all means of acquiring these COVID-19 response commodities in order to ensure steady and adequate supply of PPEs for our health workers, as was your instruction, Mr. President. Simultaneously, the department was procuring through its own bids and awards committee while processing the procurement
with other procuring agencies to ensure that supplies would be available amidst the global scarcity. And Mr. President, I do remember very clearly that your marching order was for us to ensure that there will be enough PPEs primarily to protect our healthcare workers. Yun po yung isa sa mga naalala ko pong binigyan ninyo ng talagang prioridad, yung mga healthcare workers at syempre yung atin pong mga mamamayan pangkalahatan. Letter D, during the state of public health emergency, it became imperative to adopt expeditious, collaborative, and ito po, Mr. President, whole of government approach to intensify response to the crisis brought by the pandemic. And one of the mandates of the PSDBM is to identify sources of supplies, including international suppliers, which offer the best prices, terms, and other conditions for government procurement. In good faith, Mr. President, funds were transferred to PSDBM as it was deemed necessary that supplies be procured immediately for the protection of the Filipino people. So ilan po with regard to this particular issue, Mr. President. If you will allow me, I can go ahead to make my presentation on the COVID updates, Mr. President, including also, Mr. President, your directive last Friday to secure funding for the grant of special risk allowance to our healthcare workers, as well as a contingent fund source from your contingency fund, Mr. President, to extend the contracts of our 20,000 plus various cadres of healthcare workers from September to December, Mr. President. I'll also give that report. Can you deliver the... Yes, sir. Yes, sir. Within your prescribed period of 10 days, we're hoping the SARO will... DBM will release the SARO tomorrow, Mr. President. We have been following it up with them, Mr. President. And also the contingent fund is already being prepared. So we are committed to deliver on the said time frame that you have indicated last Friday. That's good of you. Thank you. So thank you po. So muli, magandang gabi, Mr. President, Mr. Senator Bongo, Chair of the Committee on Health, at aking pong mga kapwa kalihim, at ang ating pong mga mahal na mga kababayan. Sa ngalan po ng DOH, muli ako'y magbabahagi sa inyo ng ulat ukol sa COVID-19 situation, kabilang na ang updates sa biosurveillance activities and vaccination laban po sa COVID-19, at huli, magbabahagi rin po kami ng updates ukol sa special risk allowance at emergency hiring ng ating pong healthcare workers. Ito po ay ang inyong kautusan, gaya po ng nabanggit ko kanina. Next slide. Ngayon pong ika-24 ng Agosto ay may nadagdag po tayong 12,067 na bagong kaso. So ang total natin is 1.869 million cases thereabouts. At sa 12,067 na naidagdag sa ating pong mga kaso, 2,806 ay mula sa NCR, pinakamataas, as usual. Region 4A naman ay 2,551. Samantalang ang Region 4A ay 1,813 sa Region 3 at 4,897 sa mga natitira pang mga ibang rehiyon. Para naman sa ating mga active cases, ang bilang ngayon, Agosto 24 ay nasa 127,703. Katumbas po ay 6.83% ng ating kabuuang kaso. Sa kabilang dako, ang ating pong recoveries ay umabot na sa 1,709,724 at ang recovery rate po ay nasa 91.44%, habang ang bilang ng mga pumanaw ay nasa 32,264 pangkalahatan mula simula, at ang ating pong CFR ay nananatiling nasa 1.73.
At sa atin naman pong updates on the presidential directives, ito po ay huling bahagi ng aking ulat. Nais po namin magbigay ng mga sumusunod, Mr. President. Nakapagpasa na po kami ng lahat ng dokumento na kailangan sa pagpapalabas ng 311 million thereabouts for special risk allowance para sa atin additional 20,156 na mga healthcare workers sa Department of Budget and Management para sa period covering December 2020 hanggang June 30, 2021. At naghihintay na lamang po kami para sa Special Allotment Release Order mula sa DBM upang ma-download po namin ito sa mga ospital sa lalong madaling panahon. So ito na lamang po, mahal na po, Mr. President, maraming salamat po sa inyong pakikinig at handa na po akong sumagot sa inyo pong mga katanungan. Salamat, Secretary Duque. Now we would call on Secretary Galvez, the Chief Implementer sa vaccine. Sir, it's your time. Magandang gabi po, Mr. President, Senator Bongo, sa ating pong mga kabinete na nandito po ngayon. Ngayon pong gabi, magre-report po tayo ng ating mga updates sa lahat ng mga vaccine na natanggap po natin at saka sa administration. Next slide, please. Sa tala po ng ating Philippine Vaccine Tracker, meron na po tayong 48,522,890 na total vaccines na nag-arrive po dun sa Pilipinas. Ito po ay binubuo ng procured by the national government at 27.9 million. Meron pong procured ang private sector na 3.6 million. Ang COVAX nag-donate po sa atin ng 3.2 million at ang donations from other countries 3.6 million. At tinatala po natin na talagang babakunahan po natin ay more or less yung 77 million, yung nasa ibaba po, na ito po ang ating target 70% population na babakunahan. Ang ating pong total vaccines na na-deployed ay 41,626,718. Ito po ay na-deploy na natin sa mga iba-ibang warehouse at sa ibang mga probinsya. At ang ating pong na-administered ngayong buwan po ay nagkaroon po na tayo ng natala na 30,693,019. At meron po tayong nakareceive na first dose na 17,495,330. At ang total nakareceive na po ng full dose or complete dose is 13,197,698. At sa ngayon po ay katala na po tayo ng average na po natin per job, bumaba po tayo from August 1 to August 23, 444,042 per day. Ito na po ang tinatawag po natin na pang 176 days natin na continuous vaccination since March. At meron na po tayong active reporting vaccination site na 1,684. Ang maganda po rito, Mr. President, yung nasa gitna po, ay meron na po tayong 13,197,689 fully vaccinated. This represents 17.11% for the total 70% of the Philippine populations na yung ating yung target population po natin. And then 11.98% or 12%, almost 12% for the total population po ng Pilipinas. I will discuss further yung mga details po nito, Mr. President. Next slide, please. Sa ating pong total vaccines na delivered, ang procured dito po sa ating bilog na dito po sa ating procured ng national government ay tumataya na po na more or less 60%. Ang yung COVAX donation po ay almost 27%. At ang procured ng other LGUs and private sector more or less 7.45%. At ang donation ng other countries is 7.5%. At makikita po natin na talagang tumataas na po ang ating procured dahil kasi nakita natin na nagiging stable na po yung mga delivery ng ating mga vaccines. Next slide, please. Sir, ito po para po talaga ensure na steady ang supply. Ang ginawa po natin, yung ating negotiating team, nag-sign po ng purchase order for additional 10 million doses of Sinovac. Dahil kasi yung Sinovac po natin na 26 million, naubos na po yon. So ang ginawa po natin para magkaroon tayo ng steady supply
ay nag-order po tayo ng 10 million doses of Sinovac. At ito po, maganda po ito ay mababa po ang presyo kaysa sa original price niya. So, ang nakikita po natin ay talagang medyo gumaganda po ang ano po natin ngayon sa Sinovac. Maganda po ang supply niya, steady. And then nag-usap na po kami ng country director ng Pfizer, at ang window nila sa September ay makapagbibigay sila ng more or less 5,020,000 na Pfizer this coming September. And we are negotiating with Moderna na makapagbigay sila ng more or less 3 to 4 million. And then ito po yung EUA ng application ng Sputnik Light ay na-aproba na po ng FDA ng nakaraang mga araw. At ito po ay malaki ang magiging tinatawag nating effect sa ating supply. Dahil ito po mangyayari po para pong J&J na po ito, single dose na po ito. At kung magkakaroon po tayo ng more or less 2 million treatments po yan, 2 million people, Filipinos will be given by the single dose Sputnik Light. At magagawa na rin po kami ng mga pronouncement memoranda na hindi na po mag-agam ang ating mga tao, na dahil yung isang component number 1 po ng Sputnik ay pareho din po ng Sputnik Light po yon. Ibig sabihin mataas na po yung protection ng first dose po na yon. At nangako po ang Russian Direct Investment Fund na yung 205 na component 2 na hindi po nila na-deliver ay di-deliver po nila as soon as possible. And then also, Mr. President, ito rin po, papaabot ko rin po dahil kasi next slide please. Maraming nagka-clarify. Next slide please. Maraming nagka-clarify pertaining yung tripartite agreement, at sinasabi po ng mga iba na parang ino-hold namin yung pagpirma ng tripartite agreement. Mr. President, nung binigyan nyo kami ng directive na maging sa procurement, ang talagang pinakaunang po namin is hindi po mapahamak ang LGU at saka yung private sector sa pagbili po ng mga mahal na mga vaccine. Actually po, may mga nakikita po kami na may possibility na ma-violate po yung national tinatawag na Procurement Program Act natin. Kaya ang ginagawa po namin talaga, naghihigpit po kami, Mr. President, kasi yung directive niya po na talagang dapat pag-ingatan po natin yung mga vaccine na yan, na tayo talaga maghawak at mag-control, ayun po ang gagawin po natin. So yung po yung clarification po namin, hindi po namin hold yung tripartite agreement. Hindi po namin dinidelay. Ang ginagawa lang po namin is yung due diligence. Katulad po ng ginagawa ng DOH, ganun din po ang ginagawa po namin. Kaya po talagang gusto po namin na yung pera ng LGU at saka yung pera ng private sector, hindi po sila mapapahamak sa ginagawa po natin. Ang unang reason po ay sa marami pong mga manufacturer hindi po interested sa multi-party agreement kasi gusto nila isa lang ang kausap. Sabi kasi nila pagka maraming kausap, it will entail an enlargement of their personnel. At saka medyo napakahirap ng logistical po sir. Kasi kumbaga sa lahat ng LGU, kung 300 ang LGU, sila po mag-aasikaso po ng delivery po na yon. Samantalang kung kausap po nila, gobyerno isa lang, parang po sila. So, may mga mga tinatawag po natin, yung Sinovac at saka Sputnik intends to prioritize orders from the national government. So, talagang ang ginawa po nila, sinet aside nila po yung mga order ng mga LGU at saka dahil kasi talaga sabi nila, we will procure only, we will give the procurement, we will dedicate the delivery to the national government only. Yung Moderna at saka AstraZeneca na nagbigay po ng maganda po ang naging po natin sa Moderna at saka AstraZeneca. Ito yung parang ideal po talaga ng tripartite agreement kasi isang tao lang po kausap nila at nag-negotiate po nila. Katulad po sa Moderna, kausap po nila si Mr. Rason, yung ICTSI. Doon po sa AstraZeneca, ang kausap lang po nila si PA Concepcion. So mas madali po ang tinatawag nating negotiation. Pero ang sabi nga ng Moderna at saka AstraZeneca, they no longer accepting vaccine order for the first wave procurement. So they will accept order for the second wave procurement. Ibig sabihin, ibang ibang produkto yon. Either it is a booster or either it is a new product, a second generation vaccine. Hindi po yung first generation vaccine. So iniintay po natin yon, yung kanilang presentation kasi kung kunyari bibili po ang private sector at saka yung bibilin po nila ay pareho rin ang vaccine natin, may variant na po tayo ngayon. At saka po yung lumabas na po yung full authorization ng
ng Pfizer. Meaning, pagka nagkaroon po tayo ng full authorization or CPR, pwede na po tayong bilhin ng commercially. So, yun po, kaya po natin tinatawag na nagkakaroon tayo ng due diligence is mas advantage po tayo pagka commercial terms na po yan. Kumbaga sa yung pwede na pong direct, wala na pong tripartite. And then yung Johnson & Johnson and Pfizer are currently not open for the multi-party arrangement. And then yung isa sa Bharat Biotech and Covaxin, meron po tayong hininging sa EDSTAC, yung tinatawag na Health and Technology Group. Dahil kasi yung Covaxin, sir, binibili din po ng mga LGU yan. Gusto natin na titingnan natin yung cost effectiveness kasi masyadong mataas ang kanyang presyo. 3 times na mas mahal siya doon sa mga widely used na vaccine. So kaya humihingi tayo ng comment from the EDSTAC. Kasi even though it's LGU, pa rin po yun public funds po yun, Mr. President. Gusto natin pangalagaan yung mga, kasi baka mamaya sila rin ang makuha later. And then yung Novavax at saka Covax vaccine, they do not have yung tinatawag nating emergency use authorization sa US, sa pinanggalingan po nila, at saka po sa manufacturer sa India. Kung magkaroon po sila ng EUA, dahil kasi ang Covax at Novavax, maganda po ang kanyang tinatawag nating trial result. Pwede na po tayong magkaroon ng tinatawag nating But based on their website, tumigil po ang India ng pag-export. At sinasabi rin po sa website na yun na baka magkaroon po sila ng pag-open is either sa November pa. So there is an issue supply dito po sa Novavax at sa Covax. Kaya po yun ang inano po natin. Pero pagka once nag-open na po yung India, nag-open na po siya ng kanyang export. At na po namin si Sermon, titingnan po namin din ito. Pwede na po tayo magkaroon ng tinatawag na tripartite agreement. So open po tayo sa Novavax. Yan lang po, Mr. President, at para po malaman ng mga private sector that we are supporting the tripartite agreement, but we want that magkaroon na po tayo ng tinatawag natin there is enough volume for us. At the same time, yung price po na bibigay po sa atin is talagang yung tinatawag nating very decent price. Maraming salamat po. Thank you. Is there any question here for clarification? If there is none, we proceed now to Secretary Anyo, to the DILG. Yes, thank you po, Mr. President, fellow public servants, Senator Bongo. Magandang gabi po. Sisimulan ko po ang aking ulat ngayong gabi, Mr. President, sa tala ng pamamahagi ng ayuda sa National Capital Region, Bataan at Laguna. Sa ngayon po ay nasa 75% na ang pamamahagi ng ayuda sa NCR, kung saan po ay 8.44 million individuals beneficiaries ang nakatanggap. So, kabuuan po 8.4 billion na ang naipamahagi natin mula noong August 11. Next slide, please. At makikita po natin dito ang breakdown ng pagbibigay ng ayuda sa lahat ng LGUs ng National Capital Region. So makita po natin na ang Caloocan po ay ang pinakaunang nakatapos ng pamamahagi bago pa matapos ang deadline sa 100%. Ang susunod po ay ang matataas na naitala natin ay nandiyan po sa ating screen. Dahil po bukas ang pagtatapos sa kanilang deadline, atin pong ini-extend ang deadline ng pamamahagi hanggang August 31, 2021 para makapagbigay pa ng tamang panahon sa pamamahagi. At yung mga iba po na claimants na hindi po nag-a-appear ay magkaroon ng adjustment naman yung ating mga LGU para sa mga waitlisted na nag-appeal at mabigyan din po ng ayuda. Next slide. Dito naman po sa probinsya ng Laguna ay nakapamahagi na ng mahigit 370,000 sa mga residente ng Laguna. Kasalukuyang nasa higit na 14% ang naipamahagi sa mga benepisaryo o katumbas ng 390 million pesos. Sa probinsya naman po ng Bataan, nagsimula na sa ngayong araw ang pamamahagi ng ayuda sa ibang LGUs ng Bataan. At makikita po natin na nakapamahagi na sila
sa halagang 1.27 million sa 1,279 kwalipikadong residente. So patuloy po namin i-monitor at babantayan ang pamamahagi. Next slide. Mula po ng inyong inatasan ang kagawaran na i-monitor ang processing ng application sa level ng LGU para mapabilis ang pagpapatayo ng mga cellular sites at digital infrastructure sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nakapag-issue na ng 3,651 permits ang 492 LGU sa buong bansa mula po nung inutos niya ito noong July 2020. Habang kasalukuyang tinututukan pa ang 848 pending permits at clearances sa 241 cities at municipalities. Next slide. Dito naman po sa ating kampanya laban sa illegal na droga, sa loob po ng 4 na araw ay napagsagawa tayo ng 453 anti-illegal drug operations na nagresulta sa pagka-aresto ng 608 mga taong lumabag sa anti-illegal drugs. Nag-surrender po ay 3 at isang namatay habang nagsasagawa ng police operations. Sa kabuuan po, Mr. President, ay nakapagkumpiska tayo ng shabu, marijuana at iba pang illegal substances sa halagang 37.65 million pesos. Yan lamang po ang aking maiulat ngayong gabi, Mr. President. Maraming salamat po. Salamat, Secretary Anyo. Secretary Roque. Magandang gabi, Mayor, at saka magandang gabi kay Senator Bongo. Magandang gabi rin po sa ating mga kasama sa gabinete. Sisimulan ko po ang aking discussion doon sa proceedings po na nangyari nung sinusulong po natin itong universal healthcare noong 17th Congress. Ang isang issue po na hinarap natin ay dapat bang i-nationalize ang mga pang-pribadong mga hospital. Ang problema po kasi 60 to 70% ng lahat ng ating healthcare services ay binibigay po ng pribadong hospital. Now, ang halaga po kung ina-nationalize natin ang mga pribadong hospital would have been 3 trillion pesos. Kaya nga po naging desisyon namin sa Kongreso noon, wag nating i-nationalize dahil nandiyan naman yung mga private hospitals at ang gagawin natin, yung PhilHealth, ay gagawin nating sole purchaser ng lahat ng medical goods and services. So, para po magtagumpay ang universal healthcare, dapat po talaga, dahil ang mga pribadong hospital wala namang pong pinagkukuhanan ng pondo, kung hindi yung bayad ng pasyente at PhilHealth, mabayaran po talaga ang kanilang mga claims sa PhilHealth. Sa panahon pa ng pandemya, kung 60 to 70% po ng serbisyong medikal ay binibigay ng mga pribadong hospital, siyempre po, yung mga nag-aaruga din sa mga COVID patients ay 60 to 70% ay mga pribadong hospital. Now, nagkaroon po ng announcement ang ating PhilHealth Management, one slide back siguro, na ang sabi po nila ay mag-i-issue po sila ng parang blacklisting para dun sa mga hospital na nandararaya ng claims. At ang naging kasagutan naman po ng Philippine Hospital Association of the Philippines, they will quote, disengage from PhilHealth. No? Hindi ko po alam ang ibig sabihin ng disengaging from PhilHealth, pero siguro po itong sinasabi nila na hindi na sila tatanggap ng mga pasyente, no, na ang bayad ay manggagaling sa PhilHealth. Kasi that is what disengaging means. At ibig sabihin nila, tatanggap na lang sila ng mga pasyente na handang magbayad. Na ito po naman po ay napakadelikadong mangyari sa panahon ng pandemya dahil ang alam natin, mas maraming mahirap nga po ang nadadali ng COVID. Now, ang reklamo po ng ilang mga hospital ay arbitrary and unjust daw po yung naging deklarasyon ng PhilHealth na iba-blacklist na nila altogether yung mga hospital na sa tingin nila mayroong mga malicious claims. No? Now, ine-estimate po nila na ang PhilHealth owes the private hospitals up to 7 million each on average group. No? Now, with your permission, inulit ko nga po yung sinabi niyo sa press briefing ko, hindi po nagustuhan ni Atty. Geran. At sabi ko nga, wala naman itong personalan, inulit ko lang ang sinabi ni Presidente na kinakailangan bayaran niya ng bayaran dahil pera naman po yan
ng gobyerno. No? Pero ang total na utang po ng PhilHealth sa mga pribadong hospital ay 86 billion. Ang nakakatakot po dito, ang mga pribadong hospital naman, gaya ng lahat ng private practitioners, kung hindi sila makakasingil, talagang magsasarado sila at mawawala tayo ng mga hospital na gagamot sa mga magkakasakit ng COVID. At nabalita na nga po na ngayon, 2 hospital lang nagsarado dahil hindi nga po sila nababayaran ng PhilHealth. Kaya sabi ko po, nakikiusap tayo, sana po bayaran na yan. Next slide, please. Ang mabuting balita po, nagkaroon po ng desisyon ng ating Korte Suprema ngayong taong-lan. Ito po ay Philippine Health Insurance Corporation versus Urdaneta Sacred Heart Hospital. Ang sinasabi ng Korte Suprema, 2 po talagang dapat na nagko-cooperate para magtagumpay ang ating public health sector, ang mga health providers at ang gobyerno. Napakaganda po sinabi ng Korte Suprema at sana po dinggin ito ng mga private health providers at ng ating PhilHealth. I quote, "The present pandemic already highlighted the anomalies, flaws, and limitations of our public health system. PhilHealth's financial resources and that of our nation as a whole is already stretched to its limit. The present situation should inspire us to rise above ourselves and focus on our nation's survival as a whole. The hardships brought about by the pandemic should not strip us of our humanity or destroy or defeat our core values, but rather serve as a stimulus for positive changes within ourselves and in our nation. This should be a platform to better ourselves, an opportunity to craft and implement needed reforms in the public healthcare system. Indeed, this is what our policymakers envisioned in the first place. At this juncture, it is well to remind accredited healthcare institutions to deal with PhilHealth responsibly, honestly, and with integrity, and to refrain from employing unscrupulous methods like recruiting patients just so they could avail of PhilHealth benefits. Likewise, patas naman po ang Korte Suprema, PhilHealth members and officials are similarly exhorted to act with prudence and without any corrupt motives. Medical practitioners should also not allow themselves to be drawn into this unethical practice. So sana nga po, parehong PhilHealth at ang ating mga providers will heed the call of the President of the Supreme Court. Balanse naman po sila, no? Dahil kung wala po talaga silang balanse, no, hindi po magtatagumpay itong ating universal healthcare. Next slide. Last point lang po, bagamat binasa niyo po sa last talk to the people sa Davao na sinisisante niyo po si Administrator Edgardo Rama Masungsong, ang latest po na na-monitor namin sa balita ay nag-aantay po ng official communication galing po sa inyo si Administrator Masungsong na in fact he is relieved. Sa akin naman po, malinaw naman po yung order ninyo last time, pero he wants, I guess, something in black and white that he's being fired. Thank you very much, Mayor. Let's go to the next speaker. Implementer sa Secretary Lorenzana. Mr. President, Senator Bong, mga kapwa ko, miyembro ng gabinete, magandang gabi sa inyong lahat. Sa ika-4 na linggo ng pagpapatupad sa ating Crisis Action Plan against COVID variants, next slide please. Mas pinaigting pa natin ang ating prevent, detect, isolate, treat, and reintegrate operations o ang tinatawag nating PDITR at pagbabakuna gamit ang 4-door strategy. Narito ang mga nagawa ng National Task Force at mga clusters nito itong mga nakaraang linggo. Next slide. Una, ang istrikto at punteryadong mga galaw upang mapabagal o maihinto ang community transmission ng virus. Pangalawa, ang pangangalaga at pagpapalakas sa ating health system capacity. At panghuli, ang pagtitiyak ng maayos at ligtas na pagbubukas ng ating ekonomiya. Una naman dito sa community subcluster, nasa 216,871 na ang kabuuang bed capacity o bed capacity sa mga isolation facilities ng LGUs, DPWH at DOH, samantalang 91,209
263 naman sa mga quarantine facilities. Paghahanda at pagsasanay sa 106,513 contact tracers. Pag-imbentaryo ng mga krematorya at paggawa ng contingency plans ng Task Group on Local Management of the Dead and Missing. 78 sites o 78 lugar ang natukoy na maaring paglibingan ng mga mayroon na tayong isang reefer van sa Calabarzon. Dahil sa pinahigpit na border control, 78,357 katao ang hindi nakapasok sa mga ECQ areas mula sa ibang lugar. Nahuli sa mga checkpoints natin ang 33,224 katao na walang may pakitang pruweba na sila ay authorized persons outside residence o essential workers. Mula August 6 hanggang August 22, 637,796 ang mga nahuli sa paglabag ng Minimum Public Health Standards or MPHS. 487 LGUs sa NCR, CAR, Regions 1, 4B, 5, 6 at 11 ang mayroon na ngayong telemedicine services. Next slide please. Mula naman sa health facilities subclusters, hanggang August 20, nakapag-hire tayo ng 10,157 healthcare professionals o dagdag na healthcare workers. Nakapagbigay tayo ng buffer supplies at logistic support sa mga ospital na may kabuuang halaga na 608.3 million pesos. Para sa borders subcluster, 18,396 ang kabuuang bilang ng OFW na for 7th-day swabbing mula August 16 hanggang 21. 909 sa mga naswab na OFW ang nagpositibo mula August 1 hanggang 21. Nitong August 22, 58,078 mula sa kabuuang 65,745 kwarto o beds o 86% na sa mga kwarto na ating mga quarantine facilities at hotels para sa ating mga paparating na pasahero ang okupado na. 586 maritime patrol operations ang naisagawa sa dalawang Coast Guard monitoring teams na nakadeploy sa South Sabah BARMM borders hanggang August 21. 5 katao ang nahuli mula June 1 hanggang August 21. 4,890 seafarers at 291 na barko naman ang ating napagserbisyuhan mula sa August 1 to 21. 177 seafarers ang ating na-test at napag-alamang positibo sa COVID-19. Next slide please. Mula naman sa Task Group on Management of Returning Overseas Filipinos, 1.3 million na po ang ating natulungan. 1.1 million sa mga ito ay overseas Filipino workers, samantalang 273,756 ay returning overseas Filipinos. 3,289 ang nakauwi na ng ligtas mula sa Sabah habang 4,683 ang ating tinutulungan makabalik o hinihintay natin sila makabalik. Dahil po, nagsara po yung ating borders dyan dahil marami pong kaso ng COVID sa Sabah. Yun lang po, Mr. President. Thank you very much. Director General Enrique Domingo. Yes sir, magandang gabi po Mr. President, Senator Bong, tsaka sa mga members po ng Cabinet. Sir, bigay lang po akong konting update sa mga bakuna. Next slide please. Medyo nadagdagan na po yung mga bakuna na pwedeng bilhin nila Secretary Charlie at i-distribute po nila Secretary Duque. Next slide. Out of the 22 po na vaccines na ginagamit sa buong mundo, mas marami na po ang nagagamit dito sa atin Pilipinas. Right now, mga 9 na po. Yun pong Pfizer BioNTech, ito pa lang po sa ngayon ang pinapayagan natin na gamitin sa bata ng 12 years old pataas. So pag nagbakuna na po tayo ng bata,
ito po meron tayong option dito sa Pfizer. Pero ang balita pong maganda, yung US FDA, binigyan na po ng full authorization kahapon itong Pfizer BioNTech. Ang ibig pong sabihin, mas mahaba na po yung naging period ng kanilang clinical trial at nakita na talagang pumasa na po siya sa standards ng safety at efficacy for a vaccine to be commercially available. So ang nakikita po natin dito, Mr. President, ay sa darating na mga buwan, mag-a-apply na rin po yung Pfizer sa iba-ibang bansa katulad ng Pilipinas, at kapag nabigyan na rin po siya natin ng authorization or Certificate of Product Registration dito sa Pilipinas, maaari na po siya maging available sa private sector. So madadagdagan po ang paraan sa mga kababayan natin na mabakunahan. Aside from the government initiative, maaari din pong sa pribadong sektor ay magbakuna na at makakatulong din po ito. At of course, ang possibility po kapag ganyan na na-approve na ang isa, yung mga iba pong mga bakuna ay sunod-sunod na rin naman po yan mag-a-apply ng full authorization at siguro po madadagdagan na rin ang mga fully authorized vaccines by early next year or towards the latter part of this year. Yung pangalawa po natin bakuna, yung sa AstraZeneca, ito po yung marami tayong donations from Japan, the UK at saka sa COVAX. At yung Janssen naman po, meron din po tayo ng donation ito from the US. Pero pareho po ito, wala pa po itong authorization for use in children. Next slide please. Yun pong Bharat Biotech, ito po yung pinag-aaralan pa po ng Health Technology Assessment Council. Yun namang pong Moderna na binigyan po natin sir ng EUA, nito pong nakalipas na Biyernes, August 19, nag-apply na rin po sila to amend yung kanila pong EUA para masama rin po ang mga adolescents, children 12 years old and above. So nagpadala na rin po sila ng kanilang datos ng clinical trials at ito po yung inaaral ngayon ng ating mga expert. May mga konting katanungan po doon sa developer ng vaccine and hopefully within this week or next week, makompleto po natin ang evaluation nito para po tingnan natin kung maaari rin po siyang gamitin sa mga bata pagdating po ng panahon na yung vaccination program natin ay aabot na po doon sa mga pediatric or at least sa adolescent age group. Yung Sinopharm, ito po sir, meron din konting pagbabago. Ang Sinopharm po kasi nagawa sa China, it's the same vaccine pero may dalawa po siya na factory sa China. Yung sa Beijing, ito po yung merong EUA ang Department of Health, kaya po tayo nagtatanggap ng mga donation. Pero meron din po siyang isang factory sa Wuhan, yung Sinopharm Wuhan. At yung Sinopharm Wuhan ay nabigyan na rin po ng emergency use authorization ng FDA dito rin pong last week noong August 19. So may isa pong kumpanya na magdidistribute po ng Sinopharm Wuhan na authorized po na mag-distribute ng Sinopharm Wuhan. So maaari din po itong bilhan ng ating pamahalaan. Next slide please. Yung isang malaking pagbabago rin po nitong nakalipas na linggo, yun pong Sputnik. Kung naalala po natin, yung Sputnik po na vaccine, 2-dose vaccine po ito, na magkaiba yung first dose at second dose. At taas po ang kanyang efficacy rate, 94 to 97%. However, in 12 countries, ngayon po 13 na kasama ang Pilipinas, meron po silang variant, yung tinatawag na Sputnik Light. Yung Sputnik Light po ay very similar to Janssen. Isang injection lamang po ay fully vaccinated na at mataas din po ang kanyang efficacy rate at about 82%. So ito po ang kagandahan po nito sa ating logistics. Mas madali po siyang i-distribute, isang beses lamang po ang injection at ang storage po nito ay 2 degrees to 8 degrees din. So this is another option that the task force can now look at para po sa sa continuing immunization po natin kontra sa COVID-19. Yun pong Sinovac po natin, ito pa rin po pinakamadami nating nagagamit sa Pilipinas and yung data naman po continue to show that the benefit outweighs the risk na paggamit po talaga ng Sinovac. Pero yun pong kanilang petition na ma-include po yung children ay hindi pa po natin ginagrant at this time. Kasi nung tiningnan po ng ating mga vaccine experts, medyo maliit po yung phase 1 and phase 2 trial na kung kasama yung mga bata na 3 years old to 17 years old, and we advise the company to send us
reports kapag po mas marami na po silang clinical trial phase 3 data on children so that we can revisit. But at this time, hindi pa po natin yan nare-recommenda na ma-authorize na magamit po sa mga bata. So for adults pa rin po. At last na lang po yung Novavax. Ito po kasi parang hinihintay po ng maraming mga LGU itong Novavax para makabili sila. No? Ang problema po natin sa Novavax, ito po ay isang bakuna na dinevelop by a company sa India at saka sa US. Kaya lang po, both sa US at saka sa India ay hindi pa po siya nakakakuha ng EUA kung saan po ginawa yung mga clinical trial. So this vaccine has not been used outside of clinical trials. Sa atin po kasi nag-a-approve po tayo ng EUA at minimum requirement naman po natin ay kung saan dinevelop yung bakuna na yon na bansa ay approve siya ng bansa na yon at gamitin siya. No, so at this time we're waiting for more kung ano po ang maisasubmit nila, pero at this time hindi pa po talaga natin mabigyan ng EUA hanggang hindi pa po nabibigyan ng EUA kung sa bansa kung saan po siya dinevelop. So naghihintay pa po tayo ng progress dito. Next slide please. And just as a reminder, yung pong WHO, tuloy-tuloy po ang pagmamonitor nila sa mga bakuna, no? And up to now, nakikita naman po talaga na even with the Delta variant, which is now the dominant variant in most countries around the world, talaga pong nababawasan man po ang protection against symptomatic disease dito sa mga bakuna na to, pero nare-retain naman po yung kanyang efficacy against severe disease and death. At yun din naman po ang nakikita natin so far dito sa Pilipinas. Next slide, please. So yun laging po lang namin, sir, paalala sa lahat ng kababayan natin, ang vaccination prevents COVID-19 infection, it prevents death, but it is always important to complete the 2 doses. Kasi yung pong pagmamanman natin, nakikita natin na talagang bumababa po ang COVID kapag nakumpleto na yung 2 doses, pero meron pa pong konting breakthrough infections, karamihan mild. Kaya kahit po bakunado na tayo, we have to observe the health protocols. Lalong-lalo na po hanggang hindi pa nagsiset in yung maximum protection, which is 2 weeks after the last shot. Yan lang po, sir. Maraming salamat po. Thank you. The next will be Chairman, MMDA, Attorney Abalos. Magandang gabi po, mahal na Presidente, Senator Yes, sir. Bongo, at sa lahat po miyembro ng Gabinete. Magandang gabi po. I-represent ko lang po yung nangyayari po ngayon sa Kalakang, Maynila. Mr. President, ito po yung kaso natin, 29,000. Pero yung pong growth rate, no, from August 16, bumaba from 130.72 naging 105.18% na lang. Ang sabi nga ng Okta, yung tinatawag na reproduction rate, yung panganganak ng virus, no, from 1.9 nung isang araw ng Sabado ay naging 1.67 na lang. So bagamat kumunti ang naging anak nitong virus na ito, pero of course pataas pa rin po tayo. Pero siguro ito po yung epekto na rin ng 2-week ECQ po natin. No? Mas kaya paano ay napababa po itong ating growth rate. No? Pero we're not out of the woods yet, Mr. President. Next please. Ito po ay kinumpile po namin ng mga mayors sa Kalakang, Maynila. Dito po natin makikita kung kaano kabisa yung sinasabi po kanina, of course, ni Secretary Eric Domingo, kung kaano kaimportante po ang pagbabakuna. Kung makikita po natin, ang mga vaccinated po natin ay higit kumulang 65%. 35 po yung fully vaccinated at 1 dose. Pero ang importante po rito ay doon sa death na tinatawag at yung critical at severe. Kung makikita po natin, ang total po nitong unvaccinated na namamatay ay higit kumulang 169, samantala sa fully vaccinated ay 20. Sa severe naman, 18. At of course, severe and moderate, isama na ho natin pareho. Sa unvaccinated, sila po ay total of 106. Pero sa fully vaccinated, ito ay 26 lamang. Kaya napakalaking bagay po talaga ang bakunado. Kung kaya't hindi po titigil ang mga mayors and of course ang mga frontliners sa Metro Manila para ma-achieve po talaga ang population protection the soonest. Ito po ang aking report, Mr. President. Salamat po. Salamat, Chairman Abalos. Next is Secretary Nograles. You have something to say? Yes, magandang gabi, Mr. President, Senator Bongo, mga kasama natin sa gabinete.
So dito po sa Task Force Zero Hunger, isa sa mga programa ay yung Ensuring Nutrition Adequacy. Kanya nga po, kahit na wala po tayong face-to-face classes pansamantala, hanggang ngayon po, Mr. President, ay patuloy pa rin yung mga feeding programs, no, ng inyong administrasyon. Kagaya nitong feeding program ng DSWD sa mga Child Development Centers. Dumako naman po tayo sa Region 7. Ganon din po sa for school year 2020 to 2021, 115,350 na kabataan edad 5 pababa na enrolled sa Child Development Centers at Supervised Neighborhood Place ng DSWD ay napakain po natin sa pamamagitan ng Supplementary Feeding Program. At sa School-Based Feeding Program naman po ay lampas 241,100 na kabataan ang binigyan ng nutritious food products at 192,200 naman po ang nabigyan natin ng gatas. Yung Diskwento Caravan, 17 runs in Region 7, serving 356 barangays and benefiting 10,350 household beneficiaries. Sa family food packs naman po, sa Region 7, yung non-COVID assistance ay umabot tayo ng higit 1,000 affected families na nabigyan ng family food packs at sa COVID-19 assistance man po, 446,500 family food packs sa iba't ibang mga beneficiaries ng Region 7. At sa crop insurance, 46,000 ang farmers and fisherfolk natin na nakabenepisyo sa crop insurance. Next slide. Sa Region 10 naman po, 118,470 na kabataan nabigyan po ng pagkain, edad 5 pababa sa Child Development Centers ng DSWD at Supervised Neighborhood Play. Lampas 107,100 naman po ang nakabenepisyo ng nutritious food products, mga batang nasa elementarya, mga estudyante, at 97,300 naman po ang nabigyan natin ng gatas. Sa Diskwento Caravan ng DTI, 85 runs ang nagawa sa Region 10, serving 108 barangays at 21,650 household beneficiaries. 7,000 affected families ang nabigyan ng relief assistance. At sa COVID assistance naman na family food packs, 210,300 families. 35,970 farmers and fisherfolk ang nag-claim ng crop insurance mula sa Region 10. Sa Region 11 naman po, ang ating region, meron po tayong 118,500 mula sa Child Development Center at 16,200 mula sa Supervised Neighborhood Place na mga kabataan, edad 5 pababa ang nabigyan ng pagkain. 62,400 ang nabigyan ng nutritious food products at 43,700 naman po ang mga batang elementarya nabigyan ng gatas. 60 runs ng Diskwento Caravan serving 215 barangays at 93,300 household beneficiaries. 15,132 affected families na bigyan ng family food packs. At 185,425 family food packs naman po ang distributed sa Region 11 sa mga COVID-19 most vulnerable families. 42,000 halos na farmers and fisherfolk na Region 11 ang nag-claim ng indemnity sa crop insurance. Yan lamang po, Mr. President, at maraming salamat. Thank you, Secretary Nograles. Sal Panelo. Magandang gabi po, Ginoong Pangulo. Senator Christopher Lawrence Go, ang Chairman ng Senate Committee on Health at ang mga kasama po natin. Magawa ng pamahalaan. Gusto ko lang pong ipaabot sa inyo, Ginoong Pangulo, ang taus-pusong pasasalamat at pagkilala sa suportang binibigay ninyo sa mga LGUs. Partikular na po yung mga dinaanan ko nung Sabado at Linggo sa Iloilo, Capiz at sa Bacolod. Sa paanyaya po ng Leganese Mayor Junjun Hain, ako po ay nagpunta upang alamin ko yung kanilang mga
immediate concerns, o mga madalihang pangangailangan. Doon ako sa Tapas, yung kay Mayor Palumal. Baka abot ka ng 10 ganito ah. Nagkataon naman na merong 1,000 po na mga tricycle drivers na nakapila sila, may social distancing, 3 lugar nga. At tuwan-tuwa sila, nagsisisigaw sila nung ako'y nakilala nila. Sinabi ko, kumusta kayo ng Presidente? Yung pala, itong si Senator Christopher Bongo, yung kanyang budget dyan sa Senado, sa pamamagitan pinadaan niya sa kay Secretary Bautista. Sabi nagbigay ng ayuda ng 3,000. Can you imagine kung 3,000 1,000 tricycle drivers. Kaya tuwan-tuwa sila, malaking pasasalamat sa administrasyon daw nila. Mr. President, can you also prevent the people from clamoring and urging you and asking you to run for the vice presidency? Gusto talaga ninyo? O sige. Tatakbo ako ng Vice Presidente. Then I will continue the crusade. I'm worried about the drugs, insurgency. Well, number 1 is insurgency. Then criminality, drugs. I may not have the power to give the direction or guidance, but I can always express my views in public for whatever it may be worth in the coming days. Nasa Pilipino na yan. Nandyan lang ako, magsabi lang ako. Okay na yan, Sal? So, Sal, congratulations, you're doing well. At magpapasalamat rin ako doon sa mga tao na nagpapasalamat sa atin. Actually, hindi yan sila kailangang magpapasalamat. Trabaho natin yan. They do not have to, nurture gratitude in their hearts. For that is, it does not have meaning to us, tayong sa gobyerno. As I have said, we are workers of government and we work for the people, period. But if you ask any more questions, huwag kang mag-alala. We are paid already. So ano pang kailangan namin? Okay, with that, I'd like to bid good night to the Filipino nation, and thank you for your participating, listening to us.